Hello mga kaputsaka! For today's video, another budol na naman pero ngayon level up kasi with a friend. Hindi ba gusto ko yung friend kasi syempre avail naman tsaka kaslo mong pati ni. So ngayon malaog na kita dito sa barcode. Hindi lang sa may parting Blooming Treat. So pakalaog tayo, chichika-chika na sila may sadiri. Chichika-chika tanak, Madam! Gusto niyo magpa-vlog. Papasikaton mi ang bar nindo. Ano po yun very famous ako? Kaya mapapasikat po ning barcode resto bar. Diba? Bonggang-bongga. Social pati tayo pa kamong bilyaran na yaya. Charot! So itatry ta kong yaya man talaga ini. Ops! Tira! Josok! Ano ni nagsisigaw? Magambo! Ay, baka salala si tira ko. Try ta ulit. Ay, laog, yaya talaga. So, pasor sa drinks na lang kita. Siyempre, tuluyan kasi ki-friend ko. Sa ko, siyempre, lumasa mga video, yun ang i-vlog me. Sabaw, charot sa naman. Siyempre, yung madam papuko na ba nagalat-alat kang food. Ay, ano ni, sira, kuya, ika na lang imukbang ko. Gano'n masira mo kang ubuson. Charot sa naman. Ika man kuya, jamming na, threesome, chos. Na sa indang ipapanamit sa tuya. Garlic parmesan, tapos ito, ano ni, siram, pares overload, may chicharong bulaklak, tas igwapa ding lechong kawali. Siram sulit na sulit talaga ni ini. So itatry ta nangon yan, ining lechong kawali na may sarsa ng flaming chicken. Siram, panalo, promise. Masiramo niya, try po ni Duwenda, sobrang bonggang kasiraman kayan. Ay, nako. So, ito try ta namin ibang kakanan na ini. Ining inaapod nindang tapa na may broccoli. Ops. I will be very honest. Kung talagang bongga man ini, tabak ako man mapasupag pag sinabi ko masira mo, tapos sanamitan dito, tapos day mong palan. Up. So, for today's video, ining tapa, sapat lang. Mas masinamit itong lechong kawali na may sarsa ng flaming chicken. Siyempre, rice para magtaba-taba man kita. Unin ang pinakahinahalat ko, ining pares overload na igong chicharong bulaklak. Ilingan na ba yan, no? Tapos igwa pa ng lechong kawali. Pares. Diyos ko, itsura pa lang makatamo na. Kasi itsura pa lang araw ba kong tipid. Bongga. So, nanamitan ta. Ops. May laman pa ang uso. Try ta. Siba na. Ang nasiram ka ni. Promise. Di po ko magsisisi na talagang ini-endorse ko sa inyo ta. Bonggang kasiraman ka ini. So, try naman ng chicken. Ininapod ng garlic parmesan flavor. Kung bongga man, tigtak-tak ko. Takada ko lang baga ng powder. So, kagat up. Reaction kaya nila nga. Ini na hibi na baga para nagkakan mahibi na. Yes. Ini inaapoy ng garlic parmesan chicken wings. Alright. Try na naman itong saro. Tagaro mas maaras ka itong saro. Kasi ang flavor kani is salted egg. Yes. Tak ulit. Siram! Bongga ko talaga mga flavored chicken wings in the digdi. Pero kung paapilion sa gabos sa pinamita ko ngunyan, di ko ipapadaog talaga ini pares. Pares overload. Bonggang-bongga ni. Yan o. Diyos ko. Promise. Pag nanamitan niyo sa barcode, pakalampasin tulay, may crossing dyan sa may parting Blooming Treat. Iyon yan. Namitan naman yung garlic rice, pang pamahawan. Siyempre, sigop sabaw-sabaw. Yes, malamang asuri, isang malipot na. Ano ba yan? Pero bongga talaga guys, itry niyo digdi sa barcode. Kaso nga, ilinga di pa tapos mag-video pero naubos ako nagbibideo ilinga Tapos si friend man, avail, ubos naman. Hilinga na ba yan di ako matugot naman yung take out. Pero bago yan, panalo. Ano pa? Try rin digdi. So syempre, nagtubig ako kasi nga kada ako bitchin. Charot sa naman. Yan, di ba? May pa-take out pa. Kuya, dami na sa take out. Bonggay, salamat. Nakabudol na naman ako nyan. Sige naman daw ang sunod. Ay, syempre, naman ako sa may sidri. Madam, kuya, thank you, salamat Bonggang-bongga. Pero magagading sagmaw para sa ido ko. Di ba? Thank you, ate. Di ba? Nakabudol ka na, naka-take out ka na. May sagmaw ka pa para sa ido. Sagmaw talaga sa ido. Oh my God, sayang soft drinks na ko na ni. Bye! See you naman daw ang sunod. Yes.